Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Martes sa buntag mga kapuso all over Mindanao. Og tulo ka adlaw na lang, Pasko na. Ato sang kamustahon ato mga kapuso sa Digos City ug Padada sa Davao del Sur Province. Say maayong buntag. Mayong buntag sa jail ato sa kumustahon ang ato mga kapuso sa Mambahaw ug Sagay sa Camiguin Province. Mga kapuso sa mga mahiligon og kape, unsa ka kining pinasahi nga kape nga i-introduce ka nato sa Cagayanon nga si JV Ritardo. Atangi ka na kapuso. Samtang say atong sayron, unsa nga mga handa sa Noche Buena ang gi-prepare alang kanato ni Giselle Fian, pinaagi sa iyang miniature items nga sakto kaayo ang itsura sa tinuod nga pagkaon. Kung unsaon ka na paghimo, kanang atong sayron unya taod-taod. Ug sa best talk, makauban at Resi, si Kapusong Dennis Trillo. Ug aron mas merry ang atong pagsaulog sa panahon sa Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag morning. Pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Kauban si Jess De Castro nga taga Panabo City, Davao del Norte. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalan totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, upa. Isang puso, ngayong Pasko. Wow, daghang king salamat ug advance happy birthday ug Merry Christmas pod kay Jess ug sa imuhang pamilya. Aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog, i-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, nakaplano na ba mo sa inyong ihikay sa Noche Buena? Lakip ba sa inyong menu list ang lechon manok, hamon, cake, ingon man kakanin? Karong buntaga, ipakita ka nato ang mga lamiang pagkaong Pinoy nga sagad handa sa Pasko. Apan, dili lutuon ha, kung dili gama sa polymer clay nga himuong miniature food items. Kauban si Giselle Gasing Fian. Ma'am Giselle, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta, ma'am? Hi, maayong buntag, Argil, ug sa atong mga kapusong Mindanawan. Thank you so much for making time with us this morning, ma'am. Unang-una, paunsa ba ka nakatuon ug nagsugod sab sa pagkahilig sa paghimo og miniature items? Actually, it started as a hobby. Then, atong bata pa ko, hilig na jud kog dula aning dollhouse and miniature. So, katong nana quick time sa Manila while I was working, nangita kog hobby as panglingaw-lingaw. Then, I came across with miniature. So nag-start ko sa miniature sa polymer clay. So
So moto, nag-enroll ko og workshop last 2016 sa kapwa Pinay ra pod nga based siya sa Netherlands, si Miss Alma. So dito na nag-start ako miniature journey nga nagpadayon ko tuon, then moto siya karon na ko'y mga kaugalingon akong mga miniature foods. It's good to know, ma'am, no, nga from your learnings ug karon na-apply og career na gyud nimo. Unsa ba ang mga materyales, ma'am, magikinahanglan aron mabuo ang imong mga miniature items? I'm using polymer clay. Gina-sculpt gid siya, ginahulma siya. Tapos na ako'y mga sculpting tools, toothpick, tapos na yung mga kining polymer clay, gina-oven ni siya, oven toaster para mo hardens. Tapos na yung mga liquid clay para i-improve ang looks. Moto siya. Previously, ma'am, unsa ba ang mga sagad nga mga miniature items kay imong ginabuhat? Nagsugod ko gimo hiligay kog mga breads like the baguettes, croissants. Tapos karon nag-start ko sa akong personal project nga Paskong Pinoy kay padulong naman good Pasko, so naka-decide ko nga maghimo ko ani kay kanang para na remembrance ba nga reminder sa mga Pinoy across the globe nga ing ani ang Pasko sa Pinas na atay mga miniature nga spaghetti, lechon manok, ug uban pa. And speaking of Paskong Pinoy Food Project, unsa pud kadugay, ma'am, nabuo nimo ang matag miniature food items ug giunsa sab nimo pagpili ang mga pagkaong handa nga imong himuan? I was thinking kasi nga dapat mga Pinoy delicacies like mga puto bumbong, bibingka, tapos spaghetti, then lechon manok, fruit salad. Since work in progress pa ni wala pa ang akong kuan, lechon baboy, wala pa ang kana siyang iba pa nga mga delicacy like kanang mga moron or mga kakanin, sungan, budbod, lidgid, ana. Unsa imong mabati, ma'am, nga ma-achieve gayud nimo ang saktong forma sa imong mga ginabuhat nga miniature items nga mga pagkaon? Kanang makahappy siya kay makita na ko nga nag-improve ko nga kanang nakopy na ko ang kanang into realistic, no, bisag dili good siya makaon ba. And across the globe naman po yung mga nagakolekta ani good nya pwede po siya pang souvenirs tapos or pang Christmas, pang gifts ana. So kining ako pang more on collectible items ako ginabuhat mo una nga gitutukan jud na ako nga na ako'y mga photographs and mga pictures from online, from real food ang akong mga reference ani para as much as possible ka nahanglan man good na kanang realistic ang dating niya mo siya tinuod para ang viewers ma-convince nimo ba nga kanang ay tinuod niya di ay to dili ana siya ba. Murag complete food package na jud ang imuhang nabuo nga pang Noche Buena, ma'am. Unsa ba ang imong gina-look forward sa pagbuhat niini? This is started as a personal project but na may mga nakakita na online, so na anay mga nag-inquire kung pila. So I decided nga sige mag-sell food ko kay naman ko mga collectors food ba. Do medyo pricey lang jud siya kay miniatures na dugay kay siya mahuman. It takes a day or two para lang mahuman jud mo siya ba. Dili man gud siya basta-basta. Mga more or less pila ba ang presyo, ma'am, sa matag miniature item? For the lechon manok, I sell it at 450 pesos. And then depende kay ang cake dugay took me 2 days, depende kay mag-mix pa man ko nya naa pa ang kanang frosting. So na ako nakabaligya ko og kanang nasa 650, 700 depende, mas gamay, mas intricate ang details, mas dugay himuon, mas mahal. 12 scale, so dapat thumb size, di siya mo labaw og 1 inch. Og karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Giselle ang iyang pagbuo og miniature food nga handa sa Noche Buena. Para sa Paskong Pinoy Food Miniatures natin, gagawa tayo ngayon ng puto bumbong. Kakailanganin natin ng mga sumusunod: polymer clay, gloss, liquid polyclay, tools, toothpick, at working tile. Una, i-knead o masahin ang polymer clay. Kailangan makondisyon ito ng mabuti para matibay ang finished product. Susunod, hulmahin ito sa korteng pahaba. Gumawa ng 3 piraso. Sumunod,
pagdikit-dikitin ang tatlong bahagi nito. Ngayon, lagyan naman natin ng texture. Pagkatapos malagyan ng texture, i-pre-bake ito ng 5 minutes. Ayan, tapos na ma-bake. Ngayon, lalagyan natin ito ng yellow clay na magiging butter. Pagkatapos lagyan ng kulay dilaw na clay, dagdagan ito ng liquid polyclay. Ngayon, lalagay na natin ang ating niyog. Ito ay gawa sa polymer clay. Kinudkud lang din. Ayan, nailagay na natin ang niyog. Ngayon, ilagay naman natin ang kinugay o panutsa o kilala rin bilang muscovado. Matapos ma-bake, eto na ang ating puto bumbong. Wow, galing kaayo! Achieve na achieve ang look. Daghan kayong salamat, Ma'am Giselle, sa pag-share sa imong talento sa itong mga kapusong Mindanawan ug advance Merry Christmas. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to BizTalk. Karong buntaga atong makauban ang leading man sa upcoming GMA drama nga Legal Wives. Walay lain kundi si kapuso ang Dennis Trillo. Maayong buntag, Sir Dennis, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How have you been? Hello, maayong buntag din sa inyong lahat dyan sa buong Mindanao. Kamusta kayo? Ako, okay naman dito. Awan ng Diyos, malakas pa rin yung pangangatawan at hindi nakakasakit. Very healthy. That's good news for all of us this morning. But we're so excited, Sir Dennis, dahil may good news ka sa amin. After ka nag-star sa isang action drama, ngayon naman, balik teleserye ka sa Legal Wives. Can you tell us more about this at ano yung magiging character mo dito? Yes, yun, excited kami na ibalita sa inyo na magkakaroon kami ng bagong show. Yung it's entitled Legal Wives. Hindi lang to basta medyo yung title kasi nung show niya parang pag narinig mo, isipin mo tungkol sa mga kabit-kabit pero hindi siya ganun. Ako nung una ganun din yung inisip ko pero nung nabasa ko yung kwento, na-in love ako dahil nakita ko yung kultura ng mga kapatid nating Muslim at in love ako doon sa mga characters nila dahil pinakita doon yung talagang mga beliefs nila, yung kultura. At ako, ang role ko dito pangalan ko dito ay Ismael Macadato. Nagkaroon ako dito ng 3 asawa, 3 henerasyon ng mga babae. Isang mas matanda sa akin, isang kaedad ko, at isang mas bata. Lahat yun ay hindi ko naman siya pinili pero nangyari lang dahil sa pagkakataon at sa sitwasyon na kinasangkutan ko. Isang napakagandang kwento. Excited ako mapanood yung lahat to. Sir Dennis, while preparing for the teleserye, may mga na-discover ka ba about a modern Muslim family? Well, syempre dito sa kwentong to mag-iiba yung dynamics kasi sa kultura ng mga Muslim, sa relihiyon, posible kang magkaroon ng asawa, hindi lang isa, di ba? Basta makakapagbigay ka ng pantay na suporta at pagmamahal sa bawat isa, ay capable kang gawin yun. So, medyo mag-iiba yung dynamic sa isang sitwasyon kung saan legal yung ganong klaseng setup. So, exciting. At bukod doon sa ganong klaseng sitwasyon, yun na nga, mas makikilala niyo yung mga kapatid nating Muslim dahil syempre nandito kami para i-entertain at the same time, educate din yung mga kababayan natin para mas makilala natin sila at mas mamahalin natin sila pag nalaman natin yung kwentong. Meron ba kayong particular na Muslim tribe na i-feature for this particular teleserye, Sir Dennis? Mga Maranao, doon po kami galing sa tribe.
So far, meron na kayong mga initial ngayon na napag-uusapan, of course, in discovering also their customs, their beliefs, and their traditions as well. Opo, sa totoo lang, bago pa mag-pandemya ay nakapag-start na kaming anong tawag dito, orientation, tapos may story conference na rin. Ayun nga, dahil lang sa pandemic medyo na-delay, pero awa ng Diyos, ito magsisimula na ulit siya. Tuloy na. How was it working with your 3 legal wives dito sa teleserye? Si Miss Alice Dixon, Andrea Torres, and of course, Bianca Umali. Ayun, excited akong makatrabaho silang lahat at napakaswerte ko na makapartner ang bawat isa sa kanila. Actually, dun sa cast medyo nagbago na dahil si Megan kasi medyo nahirapan siya mag-commit sa ganun kahabang locking period. So, siya po ay napalitan ni Miss Andrea Torres. So, Miss Andrea Torres na po yung napalit sa kanya. Sino pa yung ibang mga makakasama niyo, Sir Dennis, for this teleserye? Ayun, bukod po kay Miss Alice Dixon, Andrea Torres, Bianca Umali, Miss Sherry Hill, Bernard Balangka, Alfred Vargas, sino pa ba? Marami pa pong iba, mga veteranong aktor at aktres na excited ako makatrabaho. Sana po, subaybayan ninyo. Naku, talagang magigiliwan nyo itong palabas na to. Excited na ang buong Mindanao, Sir Dennis. But of course, holiday season na. Ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao? Ayun, sa lahat po ng mga kababayan natin dyan sa Mindanao, sana okay kayong lahat at kahit pa paano mararaos natin to kahit may pandemya pa o kalamidad. Basta magtulungan lang tayo palagi, may kalamidad man o wala. Lagi tayong magtulungan lalo na ngayong Pasko. Maraming mga pamilyang magpapasko na walang tirahan. Kaya ayun, magtulungan lang tayo. Pag may sobra tayo, yun, bigay tayo. Dagan kayong salamat, Sir Dennis, for your message of hope and inspiration. Thank you so much. Maraming salamat din po. Ingat kayo dyan. And that was Kapusong Dennis Trillo. Tutok lang mga kapuso, kay babalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, di gyud nato malimod nga sagad sa mga Pilipino mahiligon gayud og kape. Gani ang uban mapabuntag, udto, hapon o gabii, hala magsigi og inom og kape. Dinhi sa Cagayan de Oro City adunay pinasahi nga klase sa kape nga mipatok gayod sa mga Cagayanon. Unsa ka kini? Kana ang atong sayron kauban si Sir JV Ritardo. Sir JV, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hello sir, mayong buntag. Mayong buntag mga kapuso sa Mindanao. And okay rami sir. Sir, unsa ba kining klase sa inyong kape nga gitawag nga Korikohi Coffee ug what makes it different sa ubang kape? Sa tinuod lang sir, ang kining Korikohi na coffee, it's a Japanese coffee style. And ang kakahitabo ani is that instead of serving you the espresso and the milk, ang espresso ato siya gi-ice para maoy gamito na ice cube nato sa kape. Sa gula na rin nato gatas, melt ang ice cube na kape, then mauna din siya mahimog masagol nato, then mauna natong coffee na din na pwede inumon. Sir, kamusta pud ba ang lasa ni ini base sa inyong feedback nga makadawat sa inyong mga customer? So far, positive ang feedback mainly because ang beans na among ginagamit kay local sila na mga beans from Bukidnon and naa siya'y lahi na lasa sa beans na if imo siya ma-extract og insakto mugawas ang iyang caramel flavor. So pag imo na siya i-freeze ang espresso and then imo din siya isagol sa gatas, ang mahitabo is that pag malanay ang imuhang espresso na ice cube, ang pinakauna na imong malasahan kay ang caramel flavor sa kape. And then mauna siya ang ganahan kaayo sa mga mamalitay tungod kay ang katamis sa gatas kay masagulan siya sa caramel na lasa sa kape. Sir, unsa ba ang proseso nga agian sa paghimo ani nga klase nga kape? Ano ra gyud sir? It's very simple and anyone can actually do it. Ang lisod lang ani kay unsaon nimo pagkuha sa imong espresso because atong pagbuhat ani na klase na kape is that espresso based siya. Itata na mga dagko na mga machine sa coffee shop. Pag i-extract nato na ang espresso gikan sa coffee beans, mauni sila ang ato ang ibutang
sa ref in a ice cube or ice tray, and then hulatan din nato sila ma-freeze. Mag-vary lang gyud ta sa unsang klase na beans o sa concentration sa imuhang kape. Asa po ka nakakuha og ideya, sir, nga i-introduce kini nga klase sa pagtimpla sa kape dinhi sa syudad? I think it's mainly because of the pandemic, because lisod man gud kayo karon ang mga tao mo anhi sa tindahan namo. So mas preferred namo na kami na lang muadto sa ilaha kung asa sila gatrabaho. Pero ang problem na mo ana, sir, is that wala mang good may insakto na mga equipment na makabuhat may og rolling store na makaserve bitaw may og hot or iced coffee. So ang amo na lang gibuhat, nangita mi og idea na dali ra sa amuan na part makabuhat og kape, then at the same time kami ang makaadto sa among customer, then makaserve mi og kape sa ilaha. Ug karong buntaga mga kapuso, ipakita kanato ni Sir JV kung unsaon ang paghimo sa ilahang pinasahi nga kape nga gitawag nga Kori-Kohi Coffee. Maayong buntag mga kapuso sa Mindanao. Ako si JV and niyata karon para magbuhat ta og Kori-Kohi Coffee. Tulo lang kabutang atong kailangan para mabuhat nato ni na coffee. Kailangan lang nato og kape, preferably espresso. Kailangan lang pud nato og ice tray o kailangan lang po nato og gatas. Sayon ra kaayo ni buhaton and kaya ra kay ninyo ni buhaton sa inyong mga balay. So magbuhat na ta og Kori-Kohi Coffee. Una, magbuhat ta og ato ang kape. Mao ni ang kape na atong buhaton karon. Kini na kape is espresso shot pero pwede ra sad ng stick sa kape. Mas isog, mas tiyada. Ang sunod natong buhaton is iyabo na to ang ato ang kape sa ato ang ice tray ug ipabugnaw. Pag kini nabugnaw na, mugahi ni siya ug mahimo siya og ice cube. Inani dayon ang iyang itsura. Butang lang nato sa ato ang baso ug mauna ni ang ato ang ice cube para sa ato ang kape. Pwede ra din nato butangan og gatas. Aron malanay ang ato ang ice cube ug ang kape masagol sa ato ang gatas. Pro tip, pwede nyo butangan og pampalasa sama sa syrup or sauces para mas muswak sa inyong mga panglasa. Taod-tauran lang, hulatan lang nato na mahilis ang ato ang ice cube ug pwede na din nato siya isagol then imnon na normal na kape. It's very easy and you can do it in your own home. Mao ni ang Kori-Kohi Coffee. Sigurado ko nga dili lang ako ang gibati og kauhaw karong buntaga tungod sa lami ang kape. Daghan kayong salamat Sir JV sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug advance Merry Christmas. Say nagsugod lang isip usa ka hobby apan karon gi-career na gayod ni Giselle Fian ang iyang pagbuo og miniature items ug karong panahon sa Kapaskuhan na panahon sab ang iyang ginahimo nga Paskong Pinoy miniature food items. Samtang Jill, usa ka Japanese coffee ang gina-offer karon ni JV Ritardo sa mga Cagayanon. Ug karon padayon pa siyang naga-innovate aron maka-provide og mga bagong klase sa kape. Sayog mga kapuso, atong atangan si Kapusong Dennis Trillo sa ilusad nga teleserye sa inyong kapusong istasyon, ang Legal Wives. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiho ni Aristotle nga knowing yourself is the beginning of all wisdom. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayos sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.